Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Bibi Mix Vlog. So ngayon guys ay magmumukbang uli tayo. By the way guys, homemade po ito, luto ng aking husband. So ito guys, sweet and sour fish, garlic, tahong, and garlic shrimp. So let's start na. Tara guys, samahan niyo akong kumain. Let's start! Kakain na tayo guys. Fish. Tahong. Shrimp. Kain tayo guys. Ay, saan ko ba ilagay? Dito na lang. Sarap. Sarap magkamay guys. Sarap talaga nagugluto ng asawa ko. Mauubos ko kaya to?
guys. Pepino. Beef cow. Pag hindi ko ito maubos guys, ito na lang uli yung hapunan ko mamaya.
guys, oh, kalahati lang ang naubos ko ng fish. Ito siya, oh. Pero masarap siya, guys. Kaso, yun na talaga kayang ubusin. Baka naman masira ang ating katyan-tiyanan. Then, ito, guys. Marami na rin naman akong nakain. Ito yung bahay ng, ano bang tawag? Bahay ng pinagkainan. Bahay ng pinagkainan. So, yun lang, guys. Oh. Tapos, ayan. So ngayon guys, tapos na akong kumain. Hindi ko na kayang ubusin. Dami kasi nang niluto ng husband ko. Sira diet. So, yun lang guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Thanks for watching.